Hi guys, and welcome back to another video. And in today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-load sa inyong Gomo SIM using your GCash. Alright, so may two ways lang po ngayon si Gomo kung magbabayad kayo ng bibilhin yung load. So either using your GCash or using your card, either debit or credit card. So let's start by checking our GCash kung may laman bang ating GCash. Alright, so yung i-avail ko po kasing promo ngayon ng Gomo is yung $299 for 30GB. So before kasi yung $299 nila is 25GB only. Pero ngayon kasi naka-promo sila, pero hanggang February 4 lang po yung kanilang promo na 30GB for only 299 pesos. So kaya grinab ko na rin yung opportunity na kumuha ng extra data ko. Feeling ko kasi medyo siguro mahina yung sales nila ng Gomo regarding sa mga paglo-load ganyan. Kasi syempre, hindi naman po nag-expire agad-agad or hindi mabilis mag-expire. Hindi mabilis mag-expire yung kanilang data. Yan. So, first thing we need to do is to open our Gomo app. So, let's go ahead. Yan. So, ngayon kasi, dito lang sa app at sa website, pwede bumili ng data. Meron din ata sa GLife, which is sa GCash din naman. Alright, so click lang natin itong add button or add more. And ito kasing i-avail ko guys, yung special promo nila ng 2-2. So, yan. So, sabi ko kanina hanggang Feb 4 lang siya. Then, susunod is how do you like to pay? So, GCash tayo ngayon. So, click natin yung GCash. Kung wala kang GCash, pwede ka naman mag-sign up sa GCash and then mag-cash in ka na lang. Medyo matrabaho or maproseso lang siya. Pero, yeah, madami ka namang magagawa sa GCash, guys. Alright. So, next ay i-enter natin yung GCash number natin. Yan. And then, magpapadala siya ng verification code sa inyong number. So, once you receive your verification code, you just have to enter here. Next, mag-login tayo gamit ng ating MPIN. Yan. So, sa MPIN sa GCash, guys, huwag natin basta-basta i-share. Kasi, once na meron silang MPIN, pwede nilang ma-access halos lahat ng transaction mo sa iyong GCash. Yan. Then, mag-proceed lang tayo. Make sure na enough ang laman ng GCash mo, of course. So, yung $299, wala siyang extra charges. So, kung ilo-load mo is $299, $299 lang po ang ikakaltas niya. Yan. So, maghintay lang tayo ng confirmation na if successful yung ating paglo-load. Yan. So, after magpakita ang successful purchase natin, balik tayo sa ating Gomo dashboard. Then, kailangan maghintay ng mga ilang minutes bago mag-update yung ating app. Okay. Yan. So, makikita nyo guys, dati meron akong 24GB na data. Ngayon, naging 54GB na siya. So, parang ang tipid ko guys. Mukha lang siyang tipid sa akin kasi once a week ko lang siya nagagamit. So, kung lalabas ako ng bahay, through Messenger naman lahat ng communication ko. So, yun na yung ginagamit ko, yung Gomo SIM ang ginagamit ko pag lumalabas ako. Yung 24GB na nakita nyo, yun pa yung data ko guys na kasama or yung free ng Gomo SIM nung binili ko siya. Okay? So, ganun siya katipid din kung hindi mo naman siya laging ginagamit. So, mas okay na to kaysa yung maglo-load ka kada lalabas ka ng bahay, ganyan. Kung pag-uwi mo naman may internet kayo, diba? Yan. So, yun na naman sa akin pagdating sa data usage. Yan. So, Gomo is okay naman guys. As long as syempre wala ka sa globe sa area nyo or sa lugar na pupuntahan nyo. Diba? Okay, so that's the end of our video of our paano mag-load sa inyong Gomo SIM. So, if you have other further questions or clarifications, just let me know in the comment section. And if nakatulong ako sa inyo today guys, please subscribe to my channel and like this video, share if you need to. And I'll see you on my next video. Oh, before you proceed to the next video or before you end this video, click this video if you want to watch my Gomo unboxing SIM. And you can also click this video for other Globe Surf promos. Thank you guys. See you next time.